guys, we go to the city now guys. Sorry gala-gala muna natin si Paris at si Lynn. Sama yung magandang lola niya. Charot! Vlogs mo, ma. Sige, mama. Sige, mama. Hi, kaan mo isa? Hi. Baka kayo patubangin na Nini. ito anak. Nini. Nagkanta-kanta. Nagkanta ka siya. Ayan o. Nadalo na niya ito. Public market, Balingasag. Taga dito ako guys. Ayan, Balingasag. But today, actually, we're going to the city, Cagayan de Oro guys. Kasi si mami niyo ay magpapa-haircut. Magpapa-haircut tayo kasi dito kasi guys, wala akong nakilala na yung maganda talaga yung kanyang gupit. The other day, yung classmate ko ng high school, nakita ko sa Facebook na nagpano siya, nagpa-haircut siya, tapos nagpakulay siya sa city, sa Cagayan de Oro. Sabi ko, since we have time naman today, sabi ko, pupunta kami. So kami ng sisterit. So, magpaputol ka, ma? Ha? Mara, matagabaw. Ayan, kasi, alam niyo naman, di ba guys, palagi ko sinasabi, gusto ko yung layered haircut. Kaya lang, something na hindi talaga na-achieve guys sa Australia. Iba talaga yung dito sa Pinas. So, sabi ko, nakita ko yung mga gawa nung gumawa sa kanyang hair. Sabi ko, yeah, okay, give it a go. So, galing sa amin, Balingasag, pupunta kami ng Cagayan de Oro. It's an hour and a half drive. So, medyo malayo-layo din siya, but kung worth it, kung maganda naman, worth it. Okay na. So, yeah, it's currently, anong oras na? What's the time lang? Ha? Okay na. 12:30. Pero inano namin, in-adjust namin yung time doon. Sinabi namin 3:30 para ano ba, just in case. Pero makakarating. Update sa ating kilay guys. So it's been 2 days naman ni Mac? Kung kilay? 2 days? Maybe it's been 2 days. So ayan siya. Dark pa rin siyang tingnan, obviously. Kaya ba, ano siya, plakadong-plakado na siya. Diba? Anak, do you like Mama's kilay lang? Kapun. I like it. I think it was off. Wala na. So dito ako nag-school before guys. Oh, yan ang aming elementary school dyan. What? Yan ako nag-graduate ng elementary. Ito ang bayan namin. Oh. Green grass. A few moments later. Nag-stop kami para magpagasolina guys. Diba ibang-iba dito sa Pilipinas, sa Australia guys, ano, nakikita niya akong naglalagay ng petrol ay ako dito yung mga gasoline boy, gasoline girl. Tapos ganito guys, so ito yung gusto ko ito guys, kasi pag stop, may binaki, tapos may ano, yung nilungag na, nilungag na mais. Sleeping. Ano? Nalabat ko lang. Yum. Andito kami guys sa Divisoria. Sa city na. Nahanap na namin yung hairdresser. Pero, lakad muna kami kasi magpapa-exchange tayo ng ating dolyares. And gana, may change today. Ganito ang $100 Australian dollars. Oh, may galagala man siya na tag $50 pa-exchange niya ng ganyan. Para buo na 100. And mommy? And mommy? Yes. What are we going to Kailan? do? 500? Ito, yan na rin mo. Maaga yung dating namin dito guys. We were playing it safe. Sabi ko 3:30 and it's still 2:30 and
Ah, dili daw ko nang agi, Mac. Here, Nini. Uy, bantay mo, Lisa. Oh. Ah, okay. Nada di ay. Thank you. Ah, grabe sa diba, mais. Mao ni sir? Ah, ayo, maayong hapon. Hello. Kutong kuan 3:30 unta na sayuhan mi, okay ra? Treatment unta kami duhanaw. Sige, manipis na mo. Manipis, Jud. Tissue ba to? Hindi ko naman yata yung kuan. May emotional naman siya. Igo na siya i-haircut. Kita sa nato review pa. Ibog sa nato tong hair. Da! Ako lang to! Uy! Ano siya? Mama ko, in love ko sa akong hair. Nagpabad mo na siya. Hello, uy. Natsyada, pero ka siya, oh. Like, di mong gid dream mong ginawang hair may gani. Every time ako puputol ko kayo, mo nang gusto. Di man siya gusto. Gani lang gusto ko layer, oh. Karon pa jud sukad. Like, halan niyo guys. Gabi ka bibita. Nak, do you like it lang? Do you like mama's hair? Yes. Karon ay magtuon lagi ngani mako. Magtuon tag sa pagkanano abo. Every na magdun tay sakto nga tools pero ang magitay ko ang sales. Na mga tools pero wala times. TikTok, nag-give mo lang sa TikTok ng mga tutorials. Gani imong gyapon. Gani iya gyapon ba pa? Pan. Baga lang akong kilay karon mo. Mahilang na akong kilay. Angry Bird lang ako karon. China oil. China oil. Bago ginumulan. Gani. Buy long hair. Gani. That's the kuan main. Video ko, okay na? Video first. Ay, ubang, open din no? Okay na mo, delete. Okay, Roy. Okay na, let's go. Buhi kayo siya talagang mak. As in. Ga-bounce na siya. Bounce. Ay, nak, buhi lang. Lindot mo siya. Bako siya na. Down siya tigil. Alam mo? Gani. Ito ang real. Ready na siya. English sa ani karon. Sign language ang kahan. Your turn, anak. Wala ko na prepare. Here, get your hair clip. Wakadalag dictionary. Wala dictionary. Ready na ka siya, oh. Di na kinanglan tawagon. Handa, awit kasi, eh. Sige din nga. Yan, of course, titik yung haircut. Gusto mong arte-arte. Sige sila ko rin. Hello.
Say hi, anak. Sergeant Barbie. Excuse me. Tigya. Sige lang, ano lang, maglingkod lang. Si Dayan mag-adjust. Ang kani siya, dili na siya short. Sana lang. Wala yun, short kay ma. Siguro pa ko na, siguro. Sa pa ka? 3 man lang. 3 man, O, yes. sige, go. Look in the mirror, baby. Son, don't do Pagdiling na that. lang siguro siya. Don't do that, son. Stand up sa bibi ha. Stand up sa height. Upo ka na. Stand na. Go down sa height. Anak mo lang. Can I pray that out? Yeah. Can I pray that out? Can I pray that Sabi out? ako. Pulibiyag. Sabi ako. Tutuan na lang. Ay, apo diri. Ha? Ay, apo diri. Wala ako yung simbang. Bye, bigangan man. Kami tanan apo mo dito. Ayan na guys. Apo din ninyo, Jay. Apo kay JNG. Siya malamig pa ang leader. Leader sa mga apo. Question yan hi. This is the leaders as well. Manashay ko ang It, it's really hurt. Is it hurt, baby? It's really hurt daw. Kung magmahal lang ganito. Bye-bye. Wala ka. Dahil na siya. Kasi na siya. Wala pa natanggal yung hanto. Ito mga supag ng pageant and it's the end of me. Yun, tawag niyo. Ang gusto lang yung ibabaw na. Look at my hair. What? What do you think of my hair? Look beautiful? Close eyes. Look! Where the hairdresser? We're getting our hair done. No, bakit yung wakang huwag? Asa mo na lang beauty, Ano? Ani? Di ako say hi, Daddy. Manggut, ma'am? Nga! Kita nang manggut. Subok yung ano, day. Where are you? Oh, Getting haircut. Hello, Daddy. Just brushing my hair. Love you. straight lang. How's Louie? Straight How's Louie? Look to the mirror. Hey, it's good. I'm gonna go see him now. I'm Okay. sorry. Smile. Push your Where have you been? I was with Nico. close eyes. Push your eyes down. In Melinda. Very good. Very good na yung plans. Yung mga pamigang pala ka lang. Dennis doing first. Hindi pa ako natigilan. Look, I got my dream hair. Dili lang kayo siya ikuan ma'am, i-short ang bangs. Oh, dili lang kayo, Phil. O, dili lang ilalong sa eyebrows. Ha? Or ibabaw. Ayun okay. Oo, lalong Hindi lang. nga, dali ka lang taas kaya ako naman siya i-trim-trim bitaw kay... Mupo na. Where's my dream bump? Buang ka. Buang ka. Hey guys! Hi mo mga bapa. Oh. Da.
Bow your head, baby. You bow your head like that. Yes. Yes, yes. Yes, yes, Cory. Your turn. Good turn. Turn around. Mama. Wow, yes, nice. Nana lang. Oh, see the mirror. Di ay, ang ko ilagay. Wow! You like it? Kala ko na. Wow, so beautiful. Ay, di bagis mo sa akin. Ay, ang naku. Hala, Pero kung magmurang hindi, manguran dito. Saon man eh. Bagus ba? Di mo ginig sala. Si bagus na. Babae din ako, Dayan. Ba? Ba, pangalanan good. Look down. Bow your head. Close your eyes. Make a wish. There goes school, ma. Hi guys, bapa na kayo sa mga bata. Paisa panahuman. Mga yan tita, gapan natin kayo. Yeah. Ano ba yun? Anong balita? Bapa na kong Paris. Yan ang menu ko mo. It's time to go.